Yo, what's up mga kawaray, no? So, magandang araw sa inyo, no? So, for today's vlog, ano pa ba gagawin natin, no? So, dahil ball is life tayo, no? So, yun, bali quarterfinals namin ngayon. So, sana malalo kami ngayon para makapasok sa semis. So, inaanyayahan ko kayo mag-like, subscribe, and hit yung notification bell para lagi kayo updated sa mga video yung ilalabas natin. Alright mga kawaray, basta waray, listo. Alright. Konsumennya, boleh benar. Pasukan dari pemuda Polres, sampai di Bangladesh, waktu polisi di Bangladesh. Paul, Cornelius, Portugal, Paul. Benar. Satu. Nomor 2, ini kita dulu ke kamera. Tuh para benar.
Maray bola. Sino yung hawakan yung di?
Kanina pa lang ang sapatos. Sabay na yun. Counting. Foul. Foul. Ganda. Pasok ang pala. Kapangalaw sa Bitcoin. Hindi ganda. Ganda sa ulit. Pumasok ulit. Pagulay. Kanino. Kaya nag-agree. Hindi ganda pa. Pagkasang mabaw. More. Sabay. Sabay. Kapangalaw. Tulong. Kapangalaw. Foul. Sama Bolina, Bolina ini Rodrigo, Bolina. Todo para Bolina. Ahí. Bolina, Bolina. Rata uno. Kamay, awal militar berbicara sama militar. Militar punya sorong saya militar. One. Pasok. Pagsulta, pinipang, pinipang, Bading. Pusap. Kailangan pumunta sa mga hospital. Hindi mo mga nabutan. Pumunta sa gino mo pumunta. Kaya mo pumunta. Pumunta ka ito. Tubig na kayo tama ito. Ito ay tubig, tres. Pumunta. Ito ay pumunta. Pumunta tres. Sabay. Hindi mo ka ito. Pumili. Kapabali. Pumili. Release the position. Pagkakit ka ng water. Pagkakit. Pumunta. Tayo na rin. Kapal. Sabay. Sabay. Ako no. Bingkago kita yung... Sige.
Itulah. Apa? Apa? Jadi yang penting kata penonton, Walis ka dyan, Noy.
One quarter lang po tayo, sir. One quarter. Session ng 6 ball. One. Lagi yun. Ha? Ay naman.
Papalit po, minsan po, may panayunan po. Ito po. Kasi, papalit po, pupila. Po, panayunan. Exacto, yung minuto. Baik natin, baik natin. Congratulations. Belum betul, kita betul berapa yang lagi. Kebetulan. Gag, wag kang umangang gag. Bulan. Bulan. Wait lang ah. Orang lain takut. Orang lain pakai dua. Ibu yang berdiri, boleh, boleh, boleh. Tak boleh boleh. Kita boleh kalau boleh. Boleh. Sandaan na. Nag-aaway. Sandaan mo. Bilis na ng oras. Wawa na sa akin. Wawa na sa akin. Ah, score na! Umato ko na dito. Dek! Recognize
what's up mga kawaray, no? So, ayun, nakita nyo naman. Guys, so, Nairaos din. Panalo pre. Panalo rin sa wakas, no? So, quarterfinals pa lang. So, sunod na game, semifinals tayo. sino kayo mga kalaban natin? Sana mairaos natin yan. Alright, mga kawaray, no? Over na yan. Sabi, ganda ng laban. Sulit. Kumain ka na nga eh. 106, 96, 93 tayo. So yun mga kawaray, dito na lang. Huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, and hit yung notification bell. Alright! What up, what up?